gulay-gulay po natin ngayong umaga. Nasa buwan na po tayo ng July, so umpisahan po natin ang ating serye. Some of them will be talking about the attributes of God. And ngayong umaga po, yung attributes of God, marami na po tayong narinig patungkol sa mga katangian ng Diyos, character ng Diyos. So there are several. Pero ngayong umaga po, pag-usapan po natin ang isang katangian ng Diyos na ang tawag ay omnipotent. Omnipotent God. Hallelujah. So ano po ang ibig sabihin ng omnipotent? Omnipotent ang ibig pong sabihin niya. Potent, power. Powerful. Almighty. Great power. Supreme. Kaya nga po ang ibig sabihin ng omnipotent God is all-powerful God. All-powerful God. So, tingnan po natin ang text sa talata. The omnipotent God, Jeremiah 32:17, King James Version po ito, our Lord God, behold, thou hast made the heaven and the earth by thy great power. At niya pini, at niya pong matawag na kalupa mo, at niya pong kantay niya, at niya pong garitin ito. Lord God, thou hast made the heavens and the earth by thy great power. Lord God, thou hast made the heavens and the earth by thy outstretched arm. At mulalagak ko ay natin na rin. Nothing is too difficult for thee. Nothing is too difficult for thee. Great and mighty God, great and down so mighty indeed. Nothing, absolutely nothing is too difficult for thee. Lord God, then our God, behold, thou hast made the heaven and the earth by thy great power and stretched out arm, and there is nothing too hard for thee. Matthew 19:26, ang sabi po, but Jesus looked at them and said to them, men, this is impossible. But with God, all things are possible. Let us pray. Salamat po dahil ng Diyos, muli sa umagang ito. Yan mo, makita namin muli ang iyong kapangyarihan, ang iyong kadakilaan sa aming iglesia ito, sa aming mga buhay. Kumilis ka, O Diyos, at ilusin mo ang iyong kapangyarihan sa aming pagbuburay-bulayan, sa aming pagkikinig ng iyong magsalita. Buksan mo ang aming mga puso't kapaluluwa para makarinig, makatanggap ng mensahe ng gagaling sa iyo, hindi sa iyong mensahe, O Diyos, hindi yung daluyan lamang ng iyong kapangyarihan. Wala kaming magagawa kung hindi kami mananakan sa iyong kapangyarihan. Kaya natin yan, Diyos, kaya ano ba namin milos ang iyong kapangyarihan sa aming kalagitan sa apat na sulok ng santuaryong O Diyos. Ramdaman namin ang iyong presensya. And this presence will not stay in the four corners of this church. Your presence, O God, your power in our lives as we continue to live our day-to-day living. Sa aming paglabas sa bahay ito, dahil namin, o dakilang Diyos, ang iyong kapangyarihan sa aming mga buhay. Hallelujah. Bring salvation today, O God. Bring new hope and new strength to your people as we study, as we meditate on your word for the rest of this hour, O God. Ikaw po, yung sa aming kalaginanin at itataas at maliban sa iyong dakilang pangalan, sa iyong kapangyarihan. Ito, dakilang Diyos, aming samantalangin in your mighty and powerful name, Christ Jesus. Amen. Amen. Come on, give God a high praise. Hallelujah. Praise God. Praise God. Saan po natin ating pag-uusapan ngayong umaga? Praise the Lord. Okay, meron pong limang powerful people in the world. Actually, marami po yan, pero lima lang yung ating pag-uusapan ngayong umaga. Tayo po sa Forbes statistic, there are five most powerful people in the world. Una po si Vladimir Putin ng Russia. Siya po ang incumbent president ng Russian Federation. Isa po ay si Angela Merkel.
Chancellor of Germany, isa po siyang leader of Christian democracy, Democrat. And before first yung president ng US ngayon, Trump, it was President Obama who became powerful dahil si Obama po ay nagpalit ng mic, ay di po si Obama. Thank you. Si Obama, naging powerful siya because he became the first African-American president of USA. Pinalitan po siya ni Trump. Naging powerful din si Trump. Lagi naman pag Amerika ang presidente, they consider them one of the most powerful people. Si Trump na naging negosyante, hindi naman politician, pero naging president ng US of A. Another one is Pope Francis ng Argentina. First from America, naging Papa, si Pope Francis. Siya po ang 266, pang 266 po siya, Papa ng RCC. Doon ako nag-aaral hindi kaya nag-aaral din. May nag-aaral din hindi po RCC na yung po Republic Central College, yun po yung Roman Catholic Church. Okay, siya po 266 Pope of the Roman Catholic Church. Isa pa po ay si hindi ko alam, David Batoshi, Lin Jinping, Xi Jinping. Kung Roman numeral kasi yan, babasahin mo 11. Xi Jinping, siya po ang presidente ng China, General Secretary of the Communist Party of China. So ito po yung 5 most powerful people in the world. Pero kahit po sila ka-powerful, meron po isang most powerful, mas higit na makapangyarihan who is the King of Kings and Lord of Lords. Tingnan po natin ang isang powerful na pinag-usapan mo po natin dito. Siya po ang gumawa ng mga, mga penguin ba yan? Gawa po ng pinaka-powerful na the King of Kings and Lord of Lords. Ang mga bagay po yan, yung mga creation na kung kahit po kayo sa inyong paglalakad, pagbibiyahe, pagpunta, marahil sa ibang bansa, yung OFWs, as you travel, you will see how wonderful God's creation. Ganito po ka-power ang ating pinag-uusapan. Pag-uusapan ngayong umaga, yung mga beautiful flowers. Kahapon na yan, ang isang makapangyarihan. Hindi po basta na lang limitan yan ng Big Bang ng molecules na sabi ng mga hindi naniniwala sa Diyos. Yan po ay talagang meron pong oras na nag-iba po ang kulay ng langit, ng shadow na yan. Wow! Man! Kaya po ba yan, napawaw ko talagang natin mo po rin creation na rin. Even the butterfly, the flowers, talagang kung mabulaklak, matatulang kung lalawin, kung may kaliman-man, wala nga akin mo po yung mga nakagaling, yung gagawa ng pagyawa ng kailangang Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah. Kahit kayo pong ibang bansa, diyan po, kahit po hindi na po tayo pupunta ng ibang bansa, sa atin po, lugar lang, punta ng Palawan, sa Elvido, so many things. There's Chocolate Hills, other islands. Huwag na po tayong lumabas ng ating bansa. Marami po tayong magigitan. Magagandang creation ng pinag-usapan natin. The most powerful. Ito po mga pinag-usapan natin, kahit tagdagan pa natin sila, sa kanila pong power, kahit pagsama-samahin ang kanilang mga kapangyarihan, hindi po sila pwedeng gumawa kahit isang buhay na lang lang. Yabayabayin mo po na rin ang bayan, yung kanilang kapangyarihan. Kahit po hundreds of them, put them all together, put their power all together, hindi po sila pwedeng magawa ng isang buhay na lang. Pero yung ating pong omnipotent God, yung pong ating omnipotent God, powerful God, limitless God, iyan po, isa lamang po yan. Ilan lamang po yan sa ginawa ng ating mga pangyayang Diyos. Omnipotent God. Come on! Give God a hand of praise. Hallelujah. Hallelujah.
the omnipotent God. Hallelujah. Okay, pag-usapan po natin, ano po yung ating pag-usapan ngayong umaga? Omnipotent God. Limitless, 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 limitless God! Yan po yung ating pag-usapan ngayong umaga. Limitless po, ang kanyang limitless favor. Ito po yung, it has the power to change the course of destiny. It has the power to change the course of our destiny. Mamaya, ano ba yung pinag-usapan ng destiny? Destiny yan. Mag-usapan natin maya-maya. Number 2, limitless forgiveness. Ito po yung bibigay, patuloy na ibibigay, kaya nga po limitless. Limitless forgiveness. It has the power to cancel the cost of our debt. Or debt, yung debt, utang. And then number 3 po yung limitless future. It has the power to conquer the claim. Yeah. Kanina debt, yung pangatlo po, limitless future. It has the power to conquer the claim of debt. Okay. Are you ready? Praise yourself. Hallelujah. Busy pa kayo? Okay. Ito pumilas tama ang pagkiyam. Tuloy po natin. Kung natin pag-uusapan, pag-gulay-gulayan ngayong umaga. Limitless favor. Ito po yung ating mga talatang pag-usapan. Actually, yung pong mga talatang yan, kapisado na po natin yan eh. Marami po sa atin, memorize na po yung mga talatang yan. Yung pong ating God will remain powerful. His power will be limitless. Patuloy yung pagkikita ng Diyos, ang kanyang favor sa atin. But by what we're going to talk about this morning. Limitless favor change the course of destiny. Okay, basahin po natin mga talata. Change the course of destiny. Romans 3:10. Alam na po natin ito. As the scripture says, no one is righteous. Not even one. Kahit isa man daw ay walang alam matuwid. We know this from the past, from our ancestor Adam, because of his disobedience to God, nagkasala po siya sa Diyos, and because of that, ang naging parusa po doon is it's death. And dahil po sa kasalanan, mamamatay po si Abraham. Dahil sa isinilang po tayo sa pagkakasala, isinilang tayo may kasalanan, mamamatay din tayo. And this is our destiny. We are destined to die because of our sin. That yun po yung sinasabi ng Diyos na kaya, as the scripture says, no one is righteous, not even one, for everyone has sinned. We all fall short of God's glorious standard, and the wages of sin is death. We all deserve to die. Dapat tayo mamatay dahil sa ating kasalanan. But with what we're going to talk about this morning is limitless favor, the omnipotent God, limitless God, limitless favor. Ito po yung bibigyan niya sa atin. But the free gift of God is eternal life. This is our destiny before. Kung hindi pa dumating ang Kristo Jesus sa ating mga buhay, we are supposed to die because of our sin. But the free gift of God is eternal life through Christ Jesus, our Lord. Amen! Come on, give God all the praise! Hallelujah! Sabi natin, limitless favor has the power to change the course of our destiny. We are destined to die, but because of the love of God, nagbago na po yung ating destiny. Hindi na po tayo mamamatay ngayon. Tayo ngayon ay talagang magkakaroon ng buhay na walang hanggan as we just have read the Word of God. Ano namatay? Nang tayo ay mga makasalanan. But God commanded His love towards us, and that while we were yet sinners, Christ died for us. The same thing, but the free gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. That's what going to change our destiny. Hindi na tayo ngayon mamamatay. Hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Hallelujah! Praise the Lord! And then tuloy po natin, kung binasa natin kanina, okay. Andiyan na, alam na natin, tinagap na natin ng Panginoon. Meron tayong kasiguraduhan. We are assured of our eternal life. Because this is what God wants. Because of His love for every one of us sa mundo. Ayaw po niyang mapahamak ang tao. Kaya at namatay na si Kristo para sa tao. Para bago na ang destiny ng tao. Pero, why?
tanong natin, why would God do that? Why would He will send Jesus to die for our sin? Yung kanya bang pagka-Diyos ay nakalaki, tataas ba ang kanyang pagka-Diyos? Madadagdagan ba ang kanyang power? Never! He's already there. Kaya nga omnipotent eh. Ang ginagawa niya, kaya niya ginawa niya dahil mahal na mahal. Kaya po mga ating mga bisita, ang bawat sa atin, mahal na mahal po tayo ng Panginoon, and He wants to change because of His limitless favor. He wants to change that destiny that we are going to live, but no more, no more. When we surrender, when we give our life to Jesus, accepting Him as Savior and Lord, that's what's going to change our destiny. Hallelujah! Amen! Give God a hand of praise. Good Lord! Kaya nga po sinabi natin, as we continue living, ano pa ang pwedeng ibigay ng kanyang limitless favor sa ating mga buhay aside from the assurance of eternal life? Ano pa ang pwedeng ibigay ng Diyos na favor sa atin? Madalas natin sabihin, kaya kahit po sa inyo, can I ask you a favor? Pwede ba akong humingi ng favor? I remember one middle-aged woman, beautiful woman. Nung gabi na, pinuntahan niya yung kanyang kapitbahay na lalaki na nasa senior age na. Pumunta siya sa kapitbahay, ang sabi niya, I needed a favor. Kailangan ng favor sa iyo, ang sabi niya. Pwede ba akong humingi ng favor? Kasi gusto kong lumabas ngayong gabi. Gusto kong mag-good time para magkaroon ng relaxation, sabi niya. Meron ka bang gagawin, sabi niya sa kapitbahay na lalaki. Thinking na yung lalaki magpapasama yung babae sa kanya. Sabi niya, ay, wala, I am free tonight. Yes, what is your favor? Sabi ko ng lalaki. Ay, salamat, sabi niya, lalabas kasi ako ngayon. Gusto mo, panilas niya, ay nanako anak ng ganyan, para bantayin mo yung aking ganahan. Pabantayin pa ang anak na niya, wala na kasi, sige po tayo na yung process. Ba't ang mga pilaba nila? Okay, favor. Favor lang ng tao yun eh, pero pag ang Diyos ang nagbigay ng pabor, wala akong ano yan, wala akong limit yan. Limitless po ang Diyos. Ano bang pabor? Yung pagkakaligtas lang natin, na yung inugasan tayo ng dugo ng ating Panginoon, na even the angels do not express our gratitude. Yung mga angels, hindi sila iniligtas ng dugo ni Kristo. Tayo lang nandito ngayon. Tayo nagkasala, pero dahil tinanggap natin si Kristo Jesus na siya'y namatay doon sa krus ng Kalbaryo, we are washed by His blood. This is what we're going to do in a while ago. We will remember what Jesus did for us on the cross of Calvary. We are washed by the blood. Not even the angels could not express our gratitude. Talagang pasasalamat po tayo because of His limitless favor. Diba? Meron kanta nga yan. The voices of the blood angels could not express my gratitude. Oh, that I am and ever go to be. Come on! Give God a high praise! Oh! Come on, give us a Lord! Praise the Lord. Praise the Lord. Ano pa? Ano pa pabor? Ang pwedeng ibigay ng Diyos sa atin. Kahit po sa mga simpleng bagay lang, pabor. So yung mga nagdadrag, pumunta ng mga mo, di ba? Pag nagdadrag ka, tapos wala kang makita ng parking spot. Oh! Ang parking spot! Oh, mga anak! Mag-pray kayo ng parking spot! May naman pray. Tapos, sabi lang, may parking rio. Andun pa kayong parking spot? Daddy, why are you being surprised? Di ba nag-pray tayo ng parking spot? Mga simple mga bagay lang sa ating mga buhay. I believe, ang pabor po ng Diyos ay makikita sa ating mga buhay. Bibigyan po tayo ng pabor sa ating mga individual. Kahit po, good weather. Mag-pray ka lang ng good weather. Ano ba yun? June 12, 11, 12 bata. The whole family went to Iba para po last minute umabot sa summer. Pero hindi na summer. Tagulan na po para po mag-swimming sa beach. Ay po pamilya, punta doon.
And then, that day in the morning, I po nang drive yung panganay ko sa Timothy. Pinipilit niya kung lalagay yung dagat. Pinipili po niya, tinitignan niya kagitan, bakit hindi blue? Bakit hindi blue? Paano tayo maliligo niya, bakit hindi blue? Kasi po, sa daan talagang buhos ang luwal, buhos ang ulan. Paano kaya tayo maliligo? Last minute na lang, hindi pa tayo makakaligo. However, pagdating po natin doon sa iba, doon sa aming pupuntahan, kahit po, bigbinorpin mo lang. Tumigil po yung ulan, tapos kunti-kunti na lang, and then, yung hapon, we were able to swim with the peace and joy, the creation of God. Sabi, small favor lang po yun. Hallelujah! Amen! Hallelujah! And then, another one, my wife and I, this is how He showed His unlimited forgiveness to every one of us when He died on the cross of Calvary. Lord, He got us the praise. Praise the Lord. And yan mga po, in limitless forgiveness ng Diyos. Kaya limitless favor. Hallelujah. Hallelujah. Alam po natin, let's pick up some names. Si John Newton, na gumawa po ng Amazing Grace, yung Amazing Grace, yung kanyang trabaho, kalakalan, is buying and selling slaves. And during the course of those business, meron mga time na, according to the story, dinagakasa yung mga slave. This is John Newton. But when God showed His limitless favor and limitless forgiveness to this man, nagawa po siya ng isang awit ang ngayon. Patuloy natin inaamin. Si Paul, the persecutor, the murderer who has given a license to kill the Christians, became isa pong apostle, isa pong nagaling ko ng Diyos na nalagay namin sa iba't ibang paraan. Halagang ngayon po, talagang pinagbubulig-bulayan ang mga sulat. Si Peter, the denial king, and si David, the adulterer, the murderer, yung mga drug addicts, mga prostitutes in the time of Jesus. Kahit po ngayon, kahit kadami ang ating mga kasalanan, mga drug addicts, mga murderers, kung gaano po tayo minahal ng Diyos. Ganun sila. Ganun din sila kumahal ng Diyos. Hindi naman ako ganun kasama. Yung aking mga kasalanan, mga venial sin. Bakit yung ang venial sin? Alam po na from the Old Catholic, na meron daw venial sin at meron mortal sin. Pag mortal sin, grabe yun. Pag venial sin, yan yung mga small sin like sinungaling lang, makamapit lang ng pera, siguro gano'n lang yung mga venial sin para sa lang. Pero nung araw, mortal sin man yan, venial sin yan, murder mo yan, homicide, meron pa rin yung bayad sa batas. What is the difference between murder and homicide? Siguro po yung nasa mga polis na lang ito. Pag murder, talagang sinadya mo. Talagang pinagtaluhan mo. Pero pag homicide, nakapatay ka eh. Pero pag homicide, nakapatay ka, pero hindi mo naman sinasadya. Pero kahit hindi mo sinasadya, hindi mo naman sinasadya, napakay siya eh. Magpapahit ka pa rin sa batas. Yun po yung kasalanan. Walang malaki, walang maliit, pero gaano kalaki yung mga kasalanan, yung unlimited forgiveness ng ating omnipotent God has the power to cancel the cost of death into our lives. Amen! Amen! Hallelujah! Sige po, sa pagbalakpak, para sa Diyos. Hallelujah! Now, sa ating pong present age, we know that God is always ready to forgive because of His limitless forgiveness. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Pag kanong kalaki, basta i-umpisa natin yung ating mga kasalanan. However, lagi tayong dumudulog sa Diyos. Panginoon, pagkakaroon mo ba sa Diyos? Tapos ang Panginoon that always ready, express arm, para po tayo patawarin. And then, pag naisip natin yung mga taong nagkasala sa atin, yung mga taong nag-chismis sa atin, yung mga taong who offended us so badly, we find it hard to forgive. Nahihirapan tayong magpatawad.
Because this is what human is. This is what human is. To forgive. To err is human. To forgive is divine. Sabi po ni Alexander Pope. Pag tayo kasi sa kanin, gusto na lagi talaga, hindi tayo makaganti, hindi tayo may paspas doon. Hindi tayo magiging hawaan, hindi tayo makaganti. Ang sabi ng isang babae, pinagpalis mo, ano mister? Galit na galit yung babae. At tapos, siya naglalakad sa dalang pasiyan. Niyabo niya yung buti. Gini yung palinig. Wala niyo po niya. Shhh! Sabi ko ni Gini, thank you. In order for me to be free, sabi niya, you have 3 ways. Meron kang 3 ways, sabi niya. Sabi niya, habang naisip ng babae ito, yung chicks, yung kanyang mister, na pinagpalis siya sa isang babae. Tapos, sabi niya, ano yung ating wish? Sabi niya, bago ka mag-wish, sabi ng Gini sa kanya, I have to warn you. Meron ka bang kagalit? Sabi ng Gini sa kanya. Meron. Bakit mo na itanong? Sabi ng babae. Kasi, ganito yan. Pag yung wish mo, bibigay ko sa iyo, magiging times 2, yung bibigay ko sa kagalit mo. Galang ni Gini. Hindi pa galang ni Gini. Yung wish mo, magiging times 2, yung ibibigay ko sa iyo kagalit. Sabi na, kapag galit na galit siya sa chick ng kanyang mister. Diba na? Sabi na, sige, diba na? Bigyan mo ka ng maraming arahas yung that every woman would want that to wear sa kanyang katawan, sa yung mga arahas. Tapos sabi niya, okay, shhh! Your wish is my command. Magkakaroon pa akong diamante. Sobra-sobra lang po. And then on the other side, siyempre, nagdoble yung mga diamante, yung mga arahas ng babae, ganyan pinagagalitan. Hindi na po, hindi pwede ito ba? Bakit natutuloy sa kanya? Pero di ba na? Meron pa naman akong 2 miss, sabi niya. Kasi ano yung susunod mong miss? Bigyan mo pa ng 10 million pesos. Sabi, bigyan mo 10 million pesos. Pero yung 10 million ba? 20 million yung mga kawalan ko ganito. Sabi, siyempre, ganun ang usapan natin. So, yours is my man. Shhh! 10 million. Tapos, sabi ang dako naging 20 million. Yung sa kanyang, magkilingin ko. This is not happening. Hindi pwede ito. Dapat, galit na ako sa tapos. Siya pa, doble yung ano. Isip. You only have one last wish. Ano mo nang nandiyan sa kanya. Parang maganda. Sa ganito. Sabi niya, takutin mo yung sobrang nakakatakot yung konting-konti na lang mapatay na naman. Nakakatakot na experience. Mapatay na ako! Tapos, sabi ng dako, tinimes 2 ng Gini, yung takot sa kabila. You can do the math. Alam niyo kung nangyari, kung paano lang nangyari pagkatapos. Namatay yung kanya ginagagalitan, of course. Dahil sa kanya, yung malapit na siya mamatay eh. Tinimes 2 ng Gini, namatay yung kanya ginagagalitan. At yung iba po, are you with me? Are you still with me? Praise the Lord. Okay. Ganyan po kasi yung tao eh, di ba? Ang tao talaga, pagpapatawad ang pinag-usapan, mahirap talaga magpatawad. Sabi nga ni Philippians, forgiveness is unnatural act, hindi natural ang pagpapatawad. Daw, ang sabi ni Philippians, it violates nature and culture. Still remember yung pong parable of the unforgiving servant? Tungkol sa Matthew, account of Matthew, chapter 18, 23, 21, and 35. Basahin mo lang po, maya-maya, sa pag-uwi. Matthew chapter 18, verses 21 and 35 po. Merong isang servant na merong pagkakautan sa kanyang master. Millions. Sinisingin po siya ng kanyang master. Wala siyang pambayad. Nag-iusap sa kanyang master. Wala akong pambayad. Please have mercy on me. Pinatawad naman siya ng kanyang master. And then lumabas po ang servant na ito. Nakita niya ang isang lalaki na meron din pagkakautan sa kanya na konting konting 1,000 lang, hindi milyones. Sinisingil niya, walang kumain yung sinisingil niya.
gawa na po, pakulong yun. Medyo di ba, hindi mo makukulat, medyo di ba po, hanggang hindi ka makabayan, hindi ka makakalabas ng kulungan. Ganyan po ang tao eh. Kaya galit na galit po ang Diyos, galit na galit ang Diyos. Kaya nga, doon sa Matthew, the Lord's Prayer, ang turo ng Diyos sa atin, forgive us our debt, as we forgive our debtors. Forgive us our debt, as we forgive our debtors. Sino po sinasabi ng Epeso, Epeso 4:32? Instead, be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another, just as God Christ, through Christ, has forgiven you. Make allowance for each other's fault. Make allowance for each other's fault. And forgive anyone who offends you. Forgive anyone who offends you. Kahit hindi likes, yung may posting. Kahit hindi tinaraw, yung Twitter. Yung mga simpleng bagay lang, minsan, nasasaktan pa tayo. Man, kasarada po kayo naman ng Diyos. Make allowance for each other's fault and forgive anyone who offends you. Remember, the Lord forgave you. So you must forgive others. Give God praise. Yes! I know, tama yan. Pero hindi ko pa kaya. Hindi ko kaya magpatawad. Tawag lang ako. Tama, totoo po yun. Hindi natin kaya magpatawad. Kaya nga yung limitless forgiveness niya, talagang yung pinapakita niya kanyang power, ibibigay niya sa atin, I can do all things through Christ. Christ, mabigay po sa atin ng kalakasan para matutunan natin magpatawad. Kaya nga, mamaya po, you know, kung ano po yung nasa puso natin. Forgive us our death. Ang sabi po ng turo ng Diyos, as we forgive our debtors. As we forgive our debtors. Hallelujah. Ang sabi po, forgive others as quickly as you expect God to forgive you. Ano kaya, next year mo na lang patatawarin kung ang tao ito. O sige, next year na lang kita patatawarin. Ang sabi siguro ng Diyos mo. Pero hindi eh. Limitless po yung forgiveness. Forgive others as quickly as you expect God to forgive you. Ang sabi po, remember when you forgive, you heal. And when you let go, you grow. Give God a praise. Hallelujah! Anyways, sa tao kasi sabi natin, meron laging limit, meron condition pag pinag-usapan ng tamang kapatawad. Kaya nga, kung magtanong ng mga disipulo, Panginoon, how many times do we have to forgive our brothers? 7 times? Wow, yeah, kung may Peter naman, kasi kahit 3 times na, pwede yun eh. Pero si Peter, hindi lang yung nasabi 7 times. Okay? Tapos, ano po ang sabi ng Diyos? 70 times 7? So, 70 times 7, there is only not a 4. Hindi po natin kayang bilangin. Yung 10, 7 times 7, 49. Okay? Yung isa, 49. Yung 10, 490. Yung isang daan, 4,900. Okay? Isa pa lang tao yun. 10 pa lang tao yun, isang tao pa lang. Hindi po natin masusundan yung pagbibilang. Ang ibig pong sabihin ng Diyos. Limitless forgiveness. Pag tayo po ay sino patawad sa ating limitless, gusto rin niyang mamaranasan natin ang tamis ng pagpapatawad. Kaya naman sa when you remember, when you forgive, you heal. And when you heal, when you let go, you grow. Hallelujah. We only need to understand the depth of the grace of God. And when we understand this, yung grace ng Diyos, siya tutulong sa atin kaya grace, kung siya magbibigay sa atin ng kalakasan, ng kapangyarihan, ng kanyang kapangyarihan. Hindi natin kaya magpatawad bilang tao, pero meron po tayong Diyos na tutulong sa atin na para magpatawad. Even Christ Jesus Himself, while He was hanging on the cross, He became human dahil alam niya mahirap magpatawad ang isang tao. Kaya nga sabi niya, Father, forgive them. Kaya we need the Father power. We need the power of God into our lives para matutunan natin magpatawad sa mga tao. Amen! Come on! Give God a high praise!
Hallelujah. Okay. Number 3. Ito tayo sa number 3. Ito po yung mga talata. Pinasap na po natin kanina yung iba dyan. Limitless. Yung pong number 1, limitless favor. This is the power to ano ba yun? To change the course of destiny. Limitless, number 2, forgiveness. Power to cancel the cost of debt, yung utang. And then yung number 3, limitless future. Power to claim, conquer the claim of death. Conquer the claim of death. Yun nga yung Christ Himself. Christ conquered the grave. Masabi ko natin yung matarata. To better understand what I'm trying to say here. In Corinthians, and God will raise us from the dead by His power. By His power, just as He raised our Lord from the dead. Sino ba ang pwedeng bumuhay ng mga batay maliban sa ating Panginoong Kristo Jesus? Because God raised us from the dead by His power, just as He raised our Lord from the dead. Because God's children are human beings, made of flesh and blood. The Son also became flesh and blood. Dahil ang Diyos po, hindi pwedeng mamatay. Hindi pwedeng kailangan po yung maging tao, maging human, para mamatay. Kung hindi siya mamamatay, walang mabubuhay na maguli. Walang mabubuhay na maguli. Kaya nga, tayo pag namatay, ito po yung ating limitless future. We will also conquer the claim of death. This is our greatest hope. Ito po yung ating kaalahan mamaya na sa ating pamumuhay dito, mamatay man tayo. Meron po tayong katiyakan, makakasama natin ang ating manlabos, ang ating Kristo Jesus doon sa karamihan. Hallelujah! Amen! Kailangan meron kami ko what the day that will be when my Jesus I shall see. Who? Praise the Lord. Limitless future. Conquer the claim of death. Dahil hindi po nagkatawang tao, hindi na buhay si Kristo bilang human. Wala pong mamamatay. Wala pong magliligtas sa atin. And because of that, we are now have the assurance na kung tayo hindi mamatay, makakasama po natin ang Diyos, ang mga Diyos doon sa kanila. Amen. Amen. Pero, hindi pa tapos eh. Kung limitless future, ano pa? Kung pwede natin, hindi pa tayo mamatay, hindi pa dumarating ang ating Panginoon. Ang hindi, pwede ibigay, eh? But then, comes only to steal, kill, and destroy. So kung nasa ating katiyakan ng limitless favor, limitless forgiveness, and limitless future, ang ating pong away ng death, ating pong away ng Diablo will come to steal that future, to steal that forgiveness, and to steal that favor into our lives. Kill and destroy, but I came that they may have life and have it abundantly. Wow, kaabang po nandito po tayo kahit mga simple pamumuhay man, marami man tayong pera o konti lang yung ating pera, gusto ng Diyos, mamuhay pa rin tayo abundantly, masaganang buhay. Yung po masaganang buhay, it doesn't necessarily mean na meron kang maraming pera, meron kang magkarang auto, meron kang malaking mansyon, yung po abundant life, ayun kahit simple lang, kahit kumain ka lang ng lugaw kung sa demo, dito sa nagtitinda ng mali, meron kong lugawan din eh. 75 pesos. Kanyang nakitang lelot, yung lugaw na yung aros kaldo. Woo! Kaya ako kumira na, paras dosin na. Subukan niya po. What I'm trying to point here, you don't need to have a big amount of money. Once in a while, of course, simply masaya. God will bless us with blessing to enjoy life even more. To enjoy life even more. Pero sa mga simpleng bagay, kahit magkape ka lang sa McDonald's. Ano sa, magkape ka lang sa isang fast food. Nasabi ko na rin eh. Nasabi ko na rin para mag-promote. Gumana din yung McDonald's eh. Hindi ko rin kape. Kanya ba kasi kape na rin, yung kasama nila sa akin. So, yung kung nagkakape ka lang, you are enjoying life eh. This is what the limitless future. God wants us to enjoy life abundantly. Yung kung kapayapaan na ibinibigay ng Diyos sa atin, kahit meron tayong mga problema, man, you can do that. Alam niyo po ang ating ibig sabihin. Sa inyo po pamumuhay, bakit payapa ka? Meron ng problema. That is life abundantly. I will give them life abundantly. Surely goodness and mercy